Hi guys and welcome to my channel. Today ituturo ko sa inyo yung isa sa mga na-invento kong shrimp recipe. Actually, naluto ko na to last year pa. Pero since ngayon lang ako nagsisimula mag-vlog ng mga recipe ko, kaya isa sa mga ituturo ko sa inyo yung isang na-invento ko na pacham recipe na shrimp recipe natin. Okay? I will call this shrimp de mayo. Shrimp de mayo simply because I will use Japanese mayo as the sauce of our shrimp de mayo. Okay? Yun lang naman. Basically, sobrang dali lang gawin ito. Siguro kailangan lang natin mga 10 to 15 minutes and ready na itong i-serve dun sa family natin or sa jowa mo o kaya dun sa mahal mo sa buhay o kahit kanino mo gusto mo i-serve. Okay? So, if you are ready, pero bago tayo magsimula, baka hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, click the subscription button and ring button para makapagsimula na tayo. Okay? Sige, hintayin ko. Okay na? Nakapag-subscribe ka na? Okay, tara. Ito yung mga ingredients natin. Ingredients are, syempre, kailangan natin ng hipon. Okay, syempre, kailangan natin tinawag na shrimp de mayo dahil kailangan natin yung hipon. Okay, pangalawa, syempre, gagamit tayo ng Japanese mayo. Itong Hipon, Japanese mayo. Hipon, I don't know if I pronounce it correctly, pero siguro tama naman kasi kapag pinronounce ko pa siya ng iba, baka iba yung ma-pronounce ko. Bahala na kayo, baka maging bastos. So, Hipon or Japanese mayo to be safe. Okay, and kailangan din natin ng garlic. Okay, garlic at hindi tayo gagamit ng oil. Instead of oil, we will use butter. At some ingredients, ibang ingredients like salt and sugar, at saka yung ating white pepper. White pepper kasi white yung magiging sauce natin, so baka umitim kaya hindi tayo gagamit ng black pepper. Meron naman nabibili nito sa mga store. Ako bumili lang ako ng canister. Tapos nire-refill ko lang siya. Kaya yun, marami kasing pepper eh. Whole black pepper, black ground pepper, tsaka nga itong white pepper. Pero konti lang yung paggamit ng white pepper dahil medyo manghang siya. Okay? Tara, start na tayo magluto. Gusto lang natin yung pan natin. Then, hintayin lang natin uminit. Medium high lang yung heat na kailangan natin dito ha, para hindi masyadong masunog yung ating gagawing sauce. Lagyan natin yung butter natin para matunaw na siya. Yun. So, basically mga 10 to 15 minutes pwede na to. Kasi kung magsasawa na kayo sa mga yung basic na ginagawa nyo sa hipon, like yung garlic butter mushroom o kaya yung hinabos na hipon. So, I guess this is pretty na bago para sa bago na sa panlasa ng pamilya ninyo. Okay? Lagyan na lang natin yung garlic. Huwag masyadong sunugin yung garlic para hindi masyadong mapakla. Okay. Pagkatapos natin ilagay yung garlic, pwede natin ilagay yung Japanese mayo natin. I guess for this recipe, gagamit ako ng mga 2 tablespoons of Japanese mayo. Again, gawin na natin 3 tablespoons of Japanese mayo. Sorry na. Tutuin nyo lang siya. Then add some water. Pakuluin nyo lang. Habang kumukulo siya, dagdagan na natin ng salt, konting sugar, at yung ating white pepper. Again, konti lang ha, kasi medyo manghang yung white pepper natin. Pagkulo niyan, so okay na yan. Lagay na kagad natin yung shrimp.
Huwag lang i-overcook yung shrimp ha, kasi paano nyo ba malalaman kapag ma-overcook yung shrimp? Kapag naluto nyo pati yung shrimp, naluto nyo itong shrimp na to, ang mangyayari dyan, kapag overcook yung shrimp ninyo, yung balat ng shrimp didikit dun sa. Yun yung masasabi natin na overcook na yung shrimp natin. So kapag naging medyo orange na yan, okay na siya. Baliktarin lang natin para maluto yung other side. Kapag nakikita nyo medyo orange na, or orange na color ng shrimp, okay na yun. Hindi naman masyadong kailangan masyadong lutuin yung hipon natin. Then ma-overcook nga siya. Okay. In this case, lalagyan ko siya ng konting basil. Ang padagdag ng lasa. You can skip this procedure. Gusto ko lang kasi lagyan ng kulay. At konting gulay yung aking hipon de mayo. Lagay nyo yung basil kapag tatanggalin nyo na kasi hindi dapat din ma-overcook yung basil. Mawawala kasi yung lasa ng basil kapag na-overcook siya. Okay. I guess this is okay na. Kasi sabi nga natin hindi natin i-overcook yung shrimp natin. Ito yun naman medyo orange na yung kulay ng hipon natin, diba? So, okay na to. Turn off na natin yung kalan natin. Okay. Then, lagay lang natin sa plate. Can use tong. Tapos lagay nyo lang yung inyong shrimp. Okay. Then, you can add the sauce on the top of your shrimp. So, nandyan yung flavor lahat. Spread out lang natin ng konti yung sauce para evenly na ma-divide siya. Here is your hipon or shrimp de mayo. Enjoy eating! Ayan, kung nag-enjoy kayo dun sa ginawa kong hipon de mayo, so you can start cooking it. Kung baka nakakapag-subscribe sa channel ko, subscribe lang, click the subscription button, and hanggang sa huling pagkikita, hanggang sa next pacham recipe natin. Maraming salamat!